Ano may? Naka-live na kata. Ayan, kayo na nandyan. Ano ang taong ini? So ayan na nga po, shout out sa ano. 5 million viewers. Wala pa tayong viewers. Naka-live na tayo. Ay, poging-pogi si Oliver. Oh. Mas pogi ako kay Oliver. Sana Kala ko. all, pogi. Ayan, ang sarap tumambay naman dito. Kaya nga eh. Dito na nga tayo tatama. Yung phone mo? Nakakonect yung phone mo? Hindi, check natin Na, po. ikakonect ko. Huwag na para hindi maano. Maano. Yak. Share muna natin. Share natin sa ating mga estudyante. Sa akin yung ano. Ikaw magsha-shoutout, Bel. Nakikita ba? Huwag mong ano, Bel. Huwag mong lagyan ng ano, mga echo yan. 5 watching. 5 million viewers. Francisco Samson, hello po. Watching from Binyan, Laguna. Watching from Binyan, Laguna. Hindi mo siya tig-calibrate. Da eh. Hayaan mo na. Tagilid yung video mo. Daiman. Hayaan mo na. Wait lang. Hindi natin na. Sige, pwede. Tagilid yung frame. So, wait lang po. Antay-antay lang po tayo ng ano. Tiuluban mo di. Sorry, hindi ko nakalibre. Hindi, tagilid pa rin talaga. Iyo pala di man mapapantay. Kaya, hayaan mo na yan. Today man ako pantay. Di man kagilid dito. Tindere ng OFW, shout out mga idol. So shout out po kay Tindere ng OFW. Okay na di. Tapos mo dito. Shout out kay Francisco Samson, Sir Francisco. Tindere ng OFW, shout out po. John Prades watching from Manila, shout out po. So, shout out sa 11 tuloy. 11 million viewers natin. Gumagalaw. Nagba-vibrate yung ano. Okay na yan. Hayaan mo na, nakaano naman. Tumabo yung ano ko. Thank you po. God bless po. God bless you too po. Thank you so much po for sa support. Ay, anak. Ayan, shoutout kay Sir Francisco Samson. Ayan. Ayan. Si Oliver magsha-shoutout din yan. Dito kami ngayon sa bahay nila Oliver. So, ayan, Watching from Panagan. medyo tumili ng bahaga yung ulan. Gaganon mo. Nandito ngayon. Kasi yung mga nakaraang araw po talagang walang tigil po yung ulan. Ay, babasahin ko na sana Sir June yung pa-shoutout mo. Nilit niya. Nawala. Hindi kasi gumagalaw yung table. Ayan, wait lang. Share muna po tayo para dumami. Live. Sarap naman dito, napakasimple. Sarap pakinggan ng mga tunog ng ibon. Ay, mga huni ng ibon, no? Ayan, shout out po sa mga San Juan dyan sa Bicol. Sabi ni, From Leonida, saan na yan? Benluta po, ayan. Shout out po sa inyo dyan sa San Juan. ayun na, Navarro Josue, shout out idol. Sabi ni, nakaalala ko to si Josue, barkada to ni Oliver. Kakanta daw po si Oliver ngayon. So, Leonida Benluta, shout out sa iyo, ma'am. And shout out po sa mga San Juan dyan sa Bicol. Saan po sa Bicol, ma'am? May San Juan po sa Iriga City. Marami, no? Hindi, San Juan apelyido to eh. Mga San Juan sa Bicol. Ah, okay. Sa apelyido. Oo nga, no? Tayo ng ano. Shout out ka na, Bero. Yan yung ano. Magkano kayo? Ikaw na. Balik. I-play natin to. Pana. Nag-delete mo. Okay
Okay lang yan, dandahanin mo lang kasi para hindi ka Kaya, marattle. go girl. Gan. Sige na. Wait, Pa-shout out po kay si family Panagin. Ano? Nabibilot. Panganiban na to. Nabubuyer, nabubuyer. Dahan-dahan lang kasi. Panganiban. Pag nagsasalita. Take your time pag nagsasalita. Hindi Panganiban. Hindi yung parang nakikipag ano ka. Take So your ayan time. po, shout out po sa family Panganiban from Bien and Apple. Ako. Sige, sawa mo na. Royal, taga Royal San Patpan, Saan? Batangas City. Tas Shout out mo, lakasan mo. Okay na yan. Naiiyak eh. Nagko-compose pa kasi ng si Oliver. Kaya ano lang tayo, ma-share lang. at pa-shout out pala kay Chris versus and family Poronan. Ano ni taga ano ni Hamon? Mohon. Mohon? Oo. Mohon Batangas. Panay bat san si Batangas? Ayan, family Oronan, ng taga Mohon, Banay-Banay, San Jose, Batangas City. Ayan, shoutout po sa inyo from Chris Verses. Ayan. Hello po sa mga taga Batangas. Tas ayan po si Buboy. And syempre shoutout kay Buboy Telwan. Ayan, Foreman, shoutout sa iyo. And of course family Malaluan. So ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ulitin mo to. Ito meron dito. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Take your time. Huwag kang Ito sana yan. Ito may mag-shoutout ka na. Wait lang at mag-share ako ng Watching from Manila, ayan. Sabi ni John Prades. Hello po sir dyan sa mga taga Metro Manila natin dyan. Kamusta po kayo? Thank you po and God bless po, sabi ni Sir Francisco Samson. Ayan. God bless din po sa iyo sir. And shout out po sa mga taga San Juan dyan sa Bicol yan. From Leonida Benluta, ayan po. Shout out idol from Navarro Jose. Ay, uulan. Shout out Prades Clan around the world. Ayan, sabi ni June Prades. Ayan, shout out sa mga Prades Clan. Prades. Shout out po watching from Saudi Arabia. Ayan, assalamualaikum po mga sadik. Shukran po. Sadika, ayan, syukran. Sabi ni Love and Cares Dani. Ayan, thank you so much po. San Isidro Pamplona. Ayan, sabi ni Ma'am Leonida. Walang wentang content. Sabi pa, shout out from Qatar. Ang pogi naman ni Sir. Oy, thank you. Ako ba yun o Hindi, si Oliver? si Oliver Hindi, si yun. Oliver yun. Halika. Ayan, sabi ni wait lang. Sabi ni Ma'am Corazon Arcega, pa shout out po sa Arcega family tsaka si Russell. Si Pukwang, si Almar at si Zian from Cora Arcega. Ayan. Walang wentang content, pogi tuloy. Pogi pala ni Oliver Kuya Rom. So, si Oliver talaga Love and Cares Darnie, pa shout out po Sir Oliver Pogi. Pogi ko daw, tol. From Mira Samson, Ma'am Mira Samson, good afternoon po. Nakakatuwa naman si Oliver watching from Binyan City, Laguna. Hello po sa mga taga Ayan, sa mga Binyan taga City. Binyan City, Laguna. Hello po sa inyong lahat. Love and Cares Darnie, pa shout out po Sir Oliver Pogi watching from Riyadh, Saudi Arabia. So, si OFW ata si Ma'am. So, Mag-thank maraming you ka, Tol. salamat po. Ayan. Tindera ng OFW. Hi Oliver, pa shout out naman ang Austin family sa Banga, South Cotabato. So, Austin family shout out po. Shout out mo daw yung Austin family. Shout out pala. Pa-shout out kay Austin family. Austin family po. Ayan. Masisanay din si Oliver. So, shout out po sa 21 million viewers natin dyan.
Yung mga silent viewers po, maraming salamat. And of course, yung mga nagko-comment. And kung pwede po kayo mag-comment para pasalamatan po namin. May naririnig akong kumukuha ng malingod. Baka naman, Ay, baka naman may kumukuha ng malinghod. Ay, wow, walang wentang content. Daddy, wait lang, pakinggan mo to. Shout out, ang ganda ni ma'am. Pahagad piso. Ewan ko, si walang wentang content. From Qatar daw, si walang wentang content. Pahagad piso, walang barya. Makikimerian na nga kami kila Oliver. Shout out po sa tatay ni Oliver at sa nanay ni Oliver na nagluluto ng ano ngayon? Pinakro. Yeah! Tamang-tama ang punta natin dito. Meron tayong pinakro. Ang pinakro po ay made of saging na nilagyan ng gata. So, ang sarap nun. At iniwan tayo ni Mr. The Prospect. Nakakita lang ng kumukuha ng buko. Umalis na. Ayan, shoutout sa kumukuha ng buko. Nahingi po ako ng isa. Pakimerindal man ako, Oliver, sabi ni walang wentang content. Kakilala nyo ata ito eh. Walang wentang content. Nay, umuulan. Umuulan ba? Ade. Ulan. Galan natin na. Nakihingi ng buko si Mr. The Prospect. Hanggal tayo naman. Ayan. So, shoutout ka na, Ber! nalalawi. Nalalawi pala, lalawi. Hala. Nalalawi. Ayan, well. Shari Quatimor, hi, good afternoon po. Pa-shout out po kay Camila Paula Robio, Mary Chris Banastao, Julian Alahor, Rica Azur, Jonalyn Seva, Colin Bien, and Marizel Basquenya. Tapos kay Ria Berses, thank you po, watching from Gaaw. Wow. So, shout out sa mga taga Gaaw. Sabi ni Shari. Classmate to ni Ria si Shari. So, sabi ni walang wentang content, ma'am, padala mo na lang sa akin yung merindalan ko from Qatar. Sige po, sige, So padala ayan, natin. Prospect Nation, nangingi tayo ng buko kasi merong may mga puno dito ng nyog. Ang sarap. Thank you po, shout out sa kumuha ng buko. So ayan, shoutout kay Kuya dahil binigyan ako ng buko. Thank you so much. Sabi ni Love and Cares Danny, bago pa lang si Sir Oliver Pogi, kaya nahihiya pa siya. Masasanay din siya. Basta dahan-dahan lang. Basta wag kang mahihiya, Sir Oliver. Be proud kasi God loves you so much. Thank you, Ma'am Love and Cares Danny. Si Ma'am Danny. Ganda naman ang name. Bago pa lang si Sir Oliver, ay naulit lang. Walang wentang content. Sir, pahagad man daw ako. Pahagad ka daw. Taga-Qatar si Ma'am. Taga Bicol din. Ma'am ka po ba? Walang wentang content. Sorry, hindi po kita address properly. Ayan, sarap ng buko. Sana all. Baso. Bibigyan niya ka. Okay, ito lang. Ayan. So, magbabuka tayo. Nice. Sarap naman tumambay dito. Tapos may pinakro pa. Baka maubos ang buko ko dyan. Sabi ni Navarro Josue. Ma'am, kilala kita. Ganda mo eh. Ma'am, kilala kita. Tama po ba? Ganda mo eh. Kilala kita. Kilala. Sino nga? Sino kakilala natin to? Walang wentang content. Sino bang kakilala natin sa Qatar? Qatar ba talaga? Baka naman ikaw lang to na. Si ano yan? Sino? Si Bandi yan. Ay, oo nga. Ikaw to bandi, no? Ay, bandi ikaw to. Qatar ka dyan. Ay, oo nga, nung walang wentang content, ako nga pala nagbigay niyan. Ng name. Hindi daw. Hindi! Oh, ikaw yan. Pigilan Mga mo. Bandi. Sarap ng buko. Ang sarap ng buko. Nice. So, shout out ulit po kay Kuya. Anong pangalan ni Kuya? No? Sakat. Sakat. Oo. Basta, ang sarap tong lang, si Jampong. Basta shout out kay Kuyang umakyat sa puno ng
ng nyug, ay ng buko. Hindi talaga sana all masiram ang buko. Ah, ikaw to bandi. Ikaw talaga Ito bandi. medyo okay. Babarinig kita dyan, bandi. Kain tayo. Badang! Ikaw to badang. So, shout out sa 23 million viewers. Shout out kay Ria na nakangiti. Oy, dito ka na, Ray, para makilala ka naman. Hindi ka na yan. Ay, hiya. Kamusta mo sila? So, shout out ulit. Love and Dares, Danny. Walang wentang content. Bandi. Shari Quatimar, nahihiya si An. Punta ka daw dito, sabi ni Shari. Navarro Josue, tindera ng OFW. Love and Cares, Danny. Mamira Samson. Shout out sa inyo dyan. John Prades, shout out po. Ay, wow. Dali na! Nakakainis. Na ano tuloy ako. Sarap yan, buko. Thank you. Mr. The Prospect. Harap! Nakaya na tayo ng buko. Sana mas Sir Francisco Samson. Thank you. Tindera ng OFW. And Sir Jose from California. Shout out ulit sa'yo. Maraming salamat. Ini-enjoy na ni Oliver ang kanyang laptop. Pati hinihiram ni Rhea kasi umiyak daw. Pinapahiram. And Ate Boots from Houston, Texas. Shout out din po sa'yo. Kung feeling ko natutulog ka na, pero kung panood mo naman to in the future. And yung sa taga saan nga si Sir yung nagpadala ng 10K? itong Amerika. Bulacan. Si Sir, yung mga past sponsor ni Oliver from Bulacan. Si Anonymous sponsor, nag-promise din po siya na pag-aaralin si Oliver. So maraming salamat. And si Sir, si Anonymous sponsor pa from US. So meron pa pong isa. So maraming salamat. Ma'am Raquel, thank you din po yung pinadala mo dati. So mga shout out. Love and Cares, Danny. Sana ma-meet ko ng personal someday si Sir Oliver Pogi. Napaka-pogi talaga ni Sir Oliver. Kaya huwag kang mahiya. Ayan. So, thank you, Ma'am Danny. Ako na. Masyado nang... Ay! Sabi ko na. Lagyan mo na lang dito. Thank you. Isang kanta naman dyan. Isang kanta daw. Shout out pala kay Alvin J. Trillies. Alvin J. Trillies. Isang kanta naman po dyan para kay Oliver. Sino pong kakanta? Kung mawawala ka. Wala namang ganyan. Anong kanta? Isang kanta naman dyan, Oliver. Si Oliver daw ang kakanta. Uy, magkumanta ka daw, Ber. Sabi ni walang wentang content, ma'am. Pakilala mo ako kay Oliver. Diyos ko, bandi. Sige, pag uwi mo, papakilala kita kay Oliver. Okay, magdala kang pasalubong kay Oliver. Kaya, tapos hindi naman pala to si Bandi, ah. Pero feeling ko si Bandi to. Dali mo yung tagig. Bahay Kubo daw, sabi ni Mark Anthony Guadalupe Trillies. Tara. Taga saan taga saan ka, Mark? Yan po dyan. Dyan lang. Sabay yun. Andyan lang pala. Punta ka dito. So, shout out sa 20 million viewers. I-share nyo po para mas maraming makapanood. And don't forget to subscribe. Baka hindi talaga si Bandito. Sorry ma'am, hindi ako yan. Seryoso? So yun, thank you so much sa'yo. Walang kwentang Sorry po. content. Sorry kung hindi ka man po si Bande. Pero, ang madali ka kasing makakulitan. So, thank you. Walang wentang content from Korea. Ay, Korea. From Qatar. Si Bande ito. Huwag ka nga, Bande. Salamat naman yung mga sponsor. Ay, ko. So, thank you so much po sa walang sawang support nyo mga nagsasubscribe at sa hindi pa po nakaka-subscribe. Sobrang dami nyo pong hindi pa nakaka-subscribe. Isang subscribe nyo lang po, malaking tulong na yun sa amin, sa channel namin at lalang-lala na kay Oliver. So, please share nyo din po ang mga mga videos kasi hindi ka po mahihiyang i-share yon. Napaka-inspirational at marami tayong aral na makikita.
please follow din po The Prospect Nation, ang aming FB page, and anything po na gusto nyong ipaabot na tulong kay Oliver, please contact us through our FB page. Ako po mismo ang sasagot nun para po mas secure na makakarating talaga kay Oliver ang inyong tulong. So maraming salamat po. So mga silent viewer natin dyan, please comment po kayo sa comment section para po ma-shoutout namin at mapasalamatan. Mary Ann Oronan, maraming salamat po ma'am and sir at sa lahat ng tumutulong sa bayaw kong pogi. God bless po sa inyo lahat. Thank you, Ma'am Mary Ann Oronan. Ay, si Ate Mary. Ayun, si Ate Mary Ann. Ikaw naman na mag-shoutout. I-shoutout ulit natin yan, Oliver. Akin. Yung listahan mo. Ito. So, yung mga barkada po dyan ni Oliver na gusto magpa-shoutout at nahihiyang mag-comment, message lang po kayo kay Oliver. So, pa-shoutout po sa family Panganiban, Bien, Apple, taga Laurel, San Pascual, Batangas City. Shoutout po sa mga taga Batangas, Laurel and San Pascual family, and family Panganiban. From Chris Verses, family Oronan, taga Mohon, Banay, San Jose, Batangas City. Shoutout po sa inyo. And Buboy Telwana, Foreman, and family Malaluan. So, shoutout po sa inyong lahat and thank you so much po sa inyong support. Sabi ni Mark, shoutout daw po si Giancarlo Pogi Guadalupe. So, shoutout Giancarlo Pogi Guadalupe. So, lahat na may Pogi. So, ano pa? Shoutout pa? Ano? Shoutout pala kay Mark Anthony. Shoutout daw sa'yo, Mark Anthony. Bukasan natin, nakakabit ba to, Beb? Nakakabit. Alam mo naman ang i-ano, diba? Ayan. Ito. Alam mo minsan, pag inan naman na siya, ang isang feature nito, kapag sinarado mo na, shutdown mo, automatic siya mag-open pagka ginanyan, binuksan mo. Para save lang dito. And ano na rin to, Ber? Pag nilagay mo yung thumb mo, mag-open na agad siya. Isa-set up natin mamaya. Hindi ba mo pa password, Ber? Di ba? So, email po. Hindi ko alam. Ano lang, mamaya hingi ka ng kay Maria. Ballpen na lagay ko dito. So, comment na po kayo sa 24 million viewers and please share ang aming live para po marami pa pong marating din. Ito pong live namin ay tambay-tambay lang dito kay Oliver. Saka good news din po, si Sir Jose po from California ay nangako na rin sa atin na magbibigay ng sisimula na pang paggamot kay Nanay Rizalina. So, next week po, as soon as ma-receive po natin yung padala ni Sir Jose, ay sasamahan po ni Mr. The Prospect si Nanay Rizalina sa sa Bicol Medical Center para po makapagpa-check up at makakuha po ng medical records. Kasi napaka-importante po yung medical certificate or medical records para po ma-process na natin yung mga papers na kailangan sa mga hihinga natin ng tulong sa government. So, kailangan pa rin po ng gastos, expense pag papunta sa doktor, doctor's fee, tapos food, and pang-arkila po ng tricycle. Kasi unfortunately, hindi po natin magagamit yung kotse namin dahil kailangan pa pong ipaayos, kailangan ng maintenance. So, mag-aarkila muna tayo ng tricycle. So, maraming salamat po, Sir Jose from California at sa iyong asawa. Napakalaking tulong po sa amin ang lahat ng ginagawa nyo. So, thank you so much po for your compassion and love kay Oliver. Ayun. So, and saka ko na po i-announce yung gusto mo rin pong itulong sa aming channel. Napakalaking tulong po yun. So, i-announce na lang namin in the future. So, thank you again, Sir Jose from California. Ayun. Ano pa? Tabi nga tayo sa pogi. And again, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, any help po, I appreciate
appreciate po natin yan. Makakatulong po yan kay Oliver sa kanyang pag-aaral, sa pang-araw-araw, and sa sa gastusin po ni Nanay Rizalina. So maraming salamat po sa mga tutulong. Meron nag-comment si ma'am na nagtatanong kung magkano yung wheelchair and paano niya ipapadala. Ma'am, again, hindi po natin sinasuggest na magbumili ng wheelchair. Kasi may wheelchair po dito si Oliver. Hindi lang po nagagamit. So, kung gusto niyo pong tumulong sa iba pong paraan, makakatulong po kayo. Please send us message through our Facebook page. Nag-comment po siya kahapon, si Ma'am Lovely. Check mo nga, Dad. TV tayo. Lovely TV. Check natin si Ma'am. Doon mga to sa ito. Ay, oo nga dito. Buksan mo yung ano. Ano ba to sa internet na? Kabit mo sa internet ito. Kanta ka po, ma'am. So, si Bandi nga to kasi nga, Kanta ka na kasi. kumakanta ako ng unti. Buksan mo yung laptop. Sige, kanta ko. Pag nag 30 million viewers tayo, kakanta ako. So, antay lang tayo, 24 million viewers na tayo. Pag nag 30 million viewers, kakanta tayo. Sa YouTube mo daw. Nakalagin ka na, anak. Bilis ng laptop ni Oliver, oh. Umulan na po, so that's blessing. Anyway, lagi naman pong umuulan ngayon dito sa Bicol. Ayan. Maano tayo pag kumanta di eh. Kaka-copyright. Akapela lang. Saan nga ba si ma'am nag-message tag? Nalagay ng ko. Nag-message si ma'am sa aking mukha. yung sa first wait lang, hanapin lang po natin. Pagka-gitara ba, copyright? Hindi. May gitara ka doon. Rot na. Pero may string. Ay, Gitara. Ito sa So, thank you so much po. Mag-road to 300,000 views na po yung part 1 ni Oliver. Sa mga hindi pa po nakakapanood ng part 2, part 3, part 4, and part 5, lahat po, walang sayang. Maganda po yung quality ng video natin. Maganda yung quality ng storya. So, very inspirational and napakagandang documentary. So, panoorin nyo po at i-share. Asan na yung mga message? Hanapin ko lang po. Ako. Ito na. Nagba-buffer na? Umulan kasi. Ayan, si Ma'am Rovelyn TV. So, nag-comment po siya. Tanong ko lang magkano ba wheelchair ngayon at paano ko ipapadala po. So, Ma'am Rovelyn, please contact us through our Facebook page, The Prospect Nation. And kung okay lang po sa inyo, yung itutulong nyo na ibibili ng wheelchair ay gamitin na lang natin na pangtulong sa ibang bagay. Kasi nga po, hindi po advisable na wheelchair ang gamitin. Kaya, so pag-usapan po muna natin yan. Ma'am Rovelyn TV. Ayun. Shoutout na ulit, Ber. Wala, bumaba. 21 viewers na lang, so hindi ako kakanta. Pag 30 viewers, 30 million kayong nandyan, kakanta ako. Sayang naman ang boses. Kala mo kumakanta. Kala mo kumakanta. Oo, tanggalan mo dad ng voice. Baka mo. Echo. So, shout out again, 23 million viewers, and please, mag-comment po kayo para mapasalamatan sa mga silent viewer natin dyan. Thank you so much po. And shout out din sa aking mga estudyante na in Ribuya.
9 Chronico. Ala, 27 na. Akala kakanta tayo. Taka na. 9 Chronico, 9 San Jose, 8 Basilia. So, shout out po lahat po yan mga estudyante ko sa Araling Panlipunan. And advisory class ko po is 9 Ribuya. Sabi ni Ma'am Corazon, hello po ulit ma'am and sir, the prospect, sana meet ko din po kayo pag uwi namin dyan sa Bicol. Sige po, kailan po ba kayo uuwi? Mag-ano po tayo? Maganda dito, mag-ano dado, ano yun? Yung kakain tayo dito, tawag doon? Bang. Hindi, Budol fight. Boodle fight. Ayan. Ay, bumaba. Ayaw ako pakantahin. Thank you. Ready ka na ba, Oliver, kumanta? Si Oliver ba kakanta? Akala ko ako. May pang po. Parang ang lapit, Dad. Nilapit mo ba? Kailan? Yung camera. Hindi. Ayun. Umuulan. Yung mga drawing mo. Ay, oo nga. Di ba meron ka ng drawing, Hindi ka pa Dapat nag-drawing? mag-drawing ka. Magpa-practice ka mag-drawing. May tig-drawing sa dyan, ano? Papunta, business pa sa school. Busy pa Padahal sa pa. So, Sa birthday po ni Nanay, kailan po ba ang birthday ni Nanay Rizalina? January Ang cute! Pamangkin niyo? Hindi po. Ang cute! Halika dito, nak. Dito ka dali. Ang cute niya, di ba? Ang cute Dito ka rin, niya. ano? Dito ka dali. Sa kuya ka na? Mayo kaming aking lalaki. Hindi ka, nak. Ang cute niya. Kailan ulit yung birthday? Sa 23 po, sa Lunes po. January? Ano po? Uuwi sila, Ma'am Corazon. Sa January 23 pala ang birthday ni Nanay Rizalina. Oh, happy birthday, Nay. Feeling ko makakakain ako dito. May pasok ba niyan? Lunes? Opo. Hindi. Next Monday. Kasi 16. Okay. So, advance happy birthday, Nanay Rizalina. Ala, tama-tama yung yung tulong na ipapadala ni Sir Jose from California. So, pa-birthday para kay Nanay Rizalina. So, thank you so much po. Tulog na kasi sila si Sir kasi Ito nasa po si, ano, California. si Little Oliver. Oh, ang cute. Tayo ka na. Tayo ko na. Hindi ka nakikita. Ang cute-cute niya. Ano pangalan mo? Adrian, di ka naman nakikita, Adrian. Nakikita nga siya. Tayo ka. Kamukha ni Oliver. Kaya, Adrian pangalan mo? asan si papa niya? Ang papa ni Oliver, papa ni Adrian, ang kapatid ni Oliver. Okay. So, dali na. Sama Magay ka ka sa kay bahay? papa mo, shout out na. Ang cute! Uwi ko to. So, anong pangalan ni papa ni Oliver? Ni papa ni Adrian? Sir Daniel, iuwi ko na po yung anak niyo. Joke lang. No. Pwede pala dito si Yana may kalaro. Ano? Diba? Shoutout ka na kay papa mo. Dali na. Daniel. Hindi yan. Hindi yan. Ay, Nag-eskwela ka Daniel. na? Adrian pala. Mahulog ka na. Nag-i-eskwela ka na, anak. Sain? Anong grade mo na? Hindi ka. Cute! Kinder na si Adrian. Walang wentang content, ma'am, pero mas cute ka. Si Bandi talaga to. Bandi, Taga-katar-katar ka pa dyan. Ano ka magbaile? Bili daw. Baili na. Ang cute, ang kinis ng mukha, oh. Mag-iba ka sa harong? Ubo. Ubo. Ang cute po ng pamangkin ni Oliver. Si Adrian. Ang cute. Artista ka na. Ay, Ayun sila ka na, yaman ayun ka na. dama, pahiling. Halika na. Ay, 28 na. Makanta talaga tayo. Sabi ni Alvin Ray Trillias, ang gwapo talaga ni Oliver, nakakagigil. Ay, Mark ha. Mark ha. Sino si Mark? Barkada. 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 Yaman na ito dyan. Nag-ano.
Shoutout po sa kapitbahay ni Oliver na iniiwan na namin ng motor. Ayun si Kuya. Uy, 31 na! Ano ba yan? Uy, kakanta ka, Oliver! Ano bang kakantay natin? Kanta, Oliver! 33 na sabi ni Josue. Ikaw na makanta. Go! Ayaw ko Go, sa- Oliver! Pwede sana dito. Ha? Pwede mag-surf. Iyo, sige. Pwede, sige, iyo. sige na. Go. Kasi di ko aram to. Kakanta si Oliver. Dali. Ah, bumaba na. Pero nag-33, kaya kakanta ka. Montog ka. Anak, dito ka lang. Upo ka lang, dali, upo. Pag makulit ka, daroon ka sa harong. So ano? So headset. Sabi ni Yana, pogi daw si Adrian. Nanonood si Yana. Hello ka kay Ate Yana. Hello, ay dai. Kinder, pare sila. Magka-age. Nana, hi ka kay Yana. Hi ka na kay Yana. Dali. Hello, Yang. Love you, Yana. Nanonood po yung anak namin. Hello, bebem. Sabi ni Ma'am Odette Puot, laban ng Oliver, kaya mo yan. So, thank you po, Ma'am Odette Puot. Lalo na at mabait kang bata. Thank you po ulit. Thank you ka, anak. Ay, Ber, kay Ma'am Odette Puot. Ma'am Odette. Odette. Ano, thank you po kay Ma'am Odette. Odette po. Nahihiya. Oh, kanta na. Si Oliver, Mary Ann o Ronan. Si Oliver, ma'am, pakantayin mo ko. O, dali, kumanta ka na. Di ba pag... Ano daw? Ano? Anong kantaan mo? Wala, yung mic. Di ko pa tao. Okay lang yan. Malay mo, ma-discover ka dyan sa pagkanta mo. Kaya, di ba? Abangan na lang po sa content. Huwag ka na muna kumanta. Joke lang. Sample, dali. Sample. Dati. Sige. Import na naramdaman. Damdamin mo ba hindi maintindihan? Go! At Dali. sa tuwing ako ang nasa iyong isipan. Ibang kasaya. Ano, dali na. Ngayon na ba? Nandito. Anong tono yun? Nandito. Naghintay ko mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo. Para lang sa'yo. Dahil Dahil ikaw ikaw ang ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko, nais ko ang malaman mo. Na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo'y ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo. Oh. Ang cute naman ng boses ni Namahal. Oliver. Nakaka-love, sabi ni Josue. Sabi ni walang kwentang content. Ganda pala ma'am ng boses ni Oliver. Yeah. Hindi mo totoo. Sabi ni Ma'am Odette Puot, daig ka masupog noy, Oragon baga kitang Bicolano. Yes, Oragon. So shout out na rin sa Team Oragon, headed by our team leader, Sir Oragon Hani. Yan. Ikaw naman na. Ikaw naman. Kanta ka na. Ikaw na ano? Adrian. Kanta na. Adrian. Kandiyan. Alonski. So, pa-shout out po watching from General Trias Cavite, Yona, Elisa, Renzel, mga pamangkin ko po. God bless Oliver. So, shout out po from Alonski. So, tama po ba? So o Zao? Last name mo? Pa-shout out po watching from General Trias Cavite, Yona, Elisa, Renzel, mga pamangkin po siya ni Ma'am Alonski. God bless Oliver. So, thank you so much po. Ano? Kanta na. Ako naman kakanta. Ako kakanta. Ano kakantayin natin? Kantayin natin, Ber. Ano? Nagkigiling? Tubig. Tubig. Ah, tubig yan. Okay, may ano sila. Water Pump, pump? water pump.
Ano bang kakantay natin, Dad? Ano, Your Love. Your Love, You're the sige. one. Ako Never mag-start. let me sleep. Your Love. Through my mind and through my soul. You touch my lips. Diba? Yes, Mga eh. ganon. Wala lang po tayong music. Kasi tayo, maka-copyright. Sabayan mo ako, Ber. Parang magaling kumanda. Ano lang, practice lang para may mapanood naman po kayo. Lagari po, ginawa ko lang so. So, si Ma'am Alonsky. Ay, paano ko nga pala siya maririnig? Sundan mo na lang yung lyrics. Onti lang din naman siguro maririnig. Adrian. Adrian, kasi Adrian babae. Ilang taong ka na? Paano ba to? Ilang taong ka na? You're the one that never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. Wow. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. The days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up the whole world. Hold me the warm inside. Your love is lost forever. The flows down through to never. I feel the chill inside. Up, yeah. Muntak for inside mga taps. Tapos. Lagari, ayun. Sabi ni Shan Vlog, shout out po sa Qatar. Shan Vlog, Kataraid. Alan Skiso, thank you so much for the clap. Tagay, ay sorry. Tayo po ay umiinom ng buko juice. Sarap? So ayan na, tama na po ang buko juice tawag doon na. I'm all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Ay, try natin yung compass, Bel. Alam mo ba yung compass? May ano ka dyan, Ray? May ano ka mo dyan? Kandila. Dami yun. May candle, dagyan. So shout out ulit po sa ating 19 million viewers. Maraming salamat po sa pagsama sa atin. Mag-message po kayo para po ma-shout out po namin kayo and mapasalamatan. Thank you so much po. Sabi ni Josue, ganda naman ang boses ni Ma'am. Tsamba-tsamba. Try natin tong kumpas. Hindi ko pa ito nakakanta eh. Ikaw ang kumpas pag naliligaw. Sarap! Sa mga classmate ni Oliver,
Magpa-shoutout na po kayo. Baba ka daw, Adrian. Ba't ka ba pinorward? Ano nga ba ito, Ber? Paano bang mababawi lahat ng mga nasabi? Di naman inakalang ika'y darating lang bigla nang walang babala. Sa isang iglap, nagtagong lahat. Hindi ko na kayang matanggap. Walang practice? Ikaw ang kumpas, paninigaw. Ikaw ang kulay sa langit ng magpaw. Sa bawat digyo na dumadayo, ikaw ang kulungan, kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses na ako niligtas. Iba po. Ikaw ang hantungan Pero, at aking wakas. garo dyan sa drama. Galing yan sa may drama. Ayun na. Paano maniniwalang ika'y nasa aking harapan? Di naman na itano, ako'y nabihag ng... Ay, hindi ko na alam tono. Totoo ba ito? Sa isang iglap, nagbago ako. Hindi ko na kayang mawalay sa'yo. Ikaw ang kumpas ng pagnaniligaw. Ikaw ang kulay sa langit na buhaw. Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanlungan, kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo akong niligtas. Ikaw ang hantungan, Patay. aking wakas. Ayan na. Ikaw naman, Ber. Ano bang gusto mo? Dito ka na tumingin. Anong kakantayin mo? Ano? Totoy Bibo. Ben and Ben? Anong Ben and Ben? Bata pa siya. Ayan. Puro kalokohan po. So, shoutout po ulit. Shoutout natin ang mga nandito. Sir Francisco Samson, thank you for watching po from Binion City, Laguna. So, thank you and shoutout sa mga Samson family. Tindera ng OFW, shoutout po. John Prades from Manila. So, shoutout po sa Prades family. Leonida Benluta, shoutout po sa mga San Juan dyan sa Bicol. So, mga pamilya San Juan dito sa Bicol, shoutout daw po from Leonida Benluta. And shoutout din kay Josue Navarro. And shoutout daw sa mga Prades clan around the world, sabi ni Sir Jun Prades. And nandyan si Love and Cares Danny, pa-shoutout po watching from Saudi Arabia. Lagi po nanonood sa atin si Ma'am Danny from Saudi Arabia. Syukran po, ma'am. Syukran po sa pag-support. And walang wentang content from Qatar. And Ma'am Corazon Arzega. Ma'am Mira Samson, shoutout din daw from Binion City, Laguna. So, shoutout from Samson family. Binyan. Sino pa po ang nandito para wala tayong mga...
Alvin J. Trillies from ano ba to? Moriones. Ay, ano ba? Panagan. Panagan mo. Usini. So, shout out sa Trillies family. Si Ma Mary Ann Oronan. And sino pa? Ano ba nito? Shoutout kay Si Ma'am Odette Puot. Thank you so much po. Shout out po sa inyo. kay Argos. Odette yun. Iba yun. Si Argos nga. Nida Interino, shout out na nanonood sa may PDA. Yana and Dangdang, shout out sa inyo. Alon Skiso, shout out po. So, from General Trias, Cavite, shout out daw kay Yona Elisa Renzel, mga pamangkin po ni Ma'am Alonski from General Trias, Cavite. Shout out din po sa mga pinsang ko dyan sa Cavite, kila Ate Day and kila Ate Chat. So, shout out po sa inyo. I-forward nga natin to pala. And shoutout nga pala sa Ribuyo family dyan sa Iriga City. And kay Mama and then kay Papa. Shoutout sa inyo dyan. Nanonood ba sila? Nanonood din si Mama. Naka-live kami. Kwentol, beatbox, marunong ka? Hindi. Okay, so asan pa yung mga pinashoutout mo kanita? Ulitin natin na. Ito. So, salamat po sa mga umalis nung kumanta kami ni Oliver. Shout out sa inyo. Share nyo po yung live natin para yung mga iba pong nag-aabang. Kanta ka, Oliver. Moon. Moon daw. Yung moon. Saan ka punta? To the moon. Yun ba yun? Road trip. Brum brum. Pinampunas mo na yung pampunas ko. May pampunas ka lang? Ano to? May pampunas ka? Ito. Yun na lang. Pinunas mo na to sa laptop. Bigay mo na yung Saan ka pa? Nakanta daw si Adrian. Puti daw si Ria. Shout Yeah. out po sa family Panganiban, Bien, Apple, taga Laurel, San Pascual, Di ka nagkakanta? Batangas City. Yeah. Chris Verses, shout out family Oronan, taga Mohon, Banay, San Jose, Batangas City. And Buboy Telwana, Foreman, family Malaluan. Shout out din po sa father ni Adrian, si Sir Daniel Verses. Advance happy birthday kay Nanay Rizalina. Birthday po ni Nanay Rizalina sa 23. 23, January 23, malapit na. Anong ano yan? Anong araw? Lunes pa. Accepting Lunes. gifts na po si Nanay Rizalina. Lunes pala yun. Ano? Kain mo ba? Shout out sa 14 million viewers. So ayan, Tol, anong masabi mo sa mga advice ni Sir Robert, yung principal mo? Ay, hindi ko matapatag din mo. Hindi niya raw makakalimutan. Tama yun, pakinggan mo na yung mga advices niya kasi makakatulong yun sa'yo. Sabi ni Shan Vlog, madyan kami tol. Mana, Sige na. magdara kang merindalan. Patagalan pa natin ang live kasi mag-aantay pa tayo ng pinakro. Ginataang... Pinakro naman dyan, beke naman. Nag-aantay po talaga kami ng merienda. Ang merienda po ay ginataang saging na saba. So, nilagyan ng gata. Ang sarap nun. Sarap lang talaga yun eh. Pero sa kanya. Madyan kami, tol. Shout out, mag-message na po kayo para malapit na po ang Valentine's Day. Yung mga gusto pong may ipapa-shout out dyan na mga loved ones, pwede na pong mag-shout out. Sige na. Ano nga yun yung, yung binili natin ng laptop?
Ano mga shoutout mga dito sa live? Kayo nga po, shoutout po, Hypertech Hypertech Computers, Computers. located at Naga City sa may, saan yun? Sa may Malapit Diversion Road po, malapit sa Win-Win Win-Win Mall. Mall. Ayan. So, shoutout po and thank you so much po sa pagbigay ng magandang service sa amin. And next time po, baka may freebies na at discount. At of course, sa magandang discount pala kasi binigyan tayo ng magandang discount, special discount ng Hypertech. So, doon din kasi ako bumili ng laptop ko eh. Hypertech Naga. Umikot po tayo at doon lang po yung mas maganda yung price. Naikot namin ng Naga actually ni Mr. The Prospect para maghanap talaga ng Doon talaga yung pinaka the best Oo. na ano. so shout out dyan and Presyo. nakita namin na find out namin na may mga subscribers na din po tayo sa Hypertech. So nakilala si Mr. The Prospect na Ayan, nakasubscribe. Even Oliver, kilala si Oliver. So thank you so much po Hypertech. Yan, syempre, so yung mga gusto bumili ng mga gadgets, mga laptop, mga printers at marami pang iba. So, punta nyo lang po yung Hypertech Naga. Parang gusto mo na mag-libre. Diba? So, hindi po Hindi. paid yan, hindi po paid yun. Nagpasalamat lang po tayo sa magandang service na binigay sa atin. Uy, yan na ang pinakro. Tinutuwa Sabi ni, talaga. Angge ba to? Angie Arcega? Angge? Sabi ni Angge Arcega, gandang hapon mo po ma'am sir. Salamat po sa inyo at sa mga nagbibigay tulong sa aking kapatid. At sa aking kapatid naman, ingatan mo ang mga gamit na natanggap mo, tol. Sabi ni Ma'am Angge Arcega. Shout out po kay Jewel. Hehehe. Mahabol da po kami sa Feb 14. So sabi ni Sean Vlog, shout out daw kay Jewel. Si Jewel baka klase niyo? Ay, siya, no? So, ano nila ka? Si Ni Jewel. Sean. Jewel. Yes. Ilusyon niya yan, si Jewel. Wow! Magtrabaho ka muna, Mr. The Prospect. Yan agad. Titikman lang natin yung ano. So, thank you so much, Sean Vlog, sa mga classmate and barkada ni Oliver. Thank you. And Ma'am Angge, thank you so much po sa paalala. Yun po nga yung paalala din ni Sir Robert na lagi dapat yung paa mo laging nasa lupa. Ibig sabihin, kahit anong tulong, kahit madami ka ng blessings na dumadating, laging humble ka, 'di ba? And gusto ko rin tandaan mo, Oliver, na hindi pang habang buhay na nandito 'to. Kaya habang maraming tumutulong sa atin, mag-aral kang mabuti, 'di ba? May magpapaaral sa iyo kasi yun lang talaga ang way para makamit mo yung mga pangarap mo. 'Di ba? Ay, ano pala. Ay, So, si panoorin nyo po yung part 5 na nung binigyan namin kay Oliver yung laptop. Kasi napakaganda po and it's an honor for us, kaming mag-asawa, para kay Sir, shout out kay Sir Robert Ablao, ang principal po, ang butihing principal ni Oliver na napaka-understanding and grabe ang support sa The Prospect at kay Oliver. So, maraming salamat sir sa pagpapaunlak mo lagi sa amin and sa pag-i-inspire mo sa amin. Alam niyo po kasi si Sir Oliver ay advisor ko yan ng second year high school. Robert? Oo. Tapos si Sir Robert. Tapos ngayon po kasama ko, head teacher ko naman yung asawa niya, si Ma'am Jean. So, araw-araw po tayong ginagabayan ng mag-asawa. So, shout out po sa inyong dalawa. Tapos, ano pala. I-shoutout ko pa siya, no? Sino? Si Jomar. Si Jomar. Argelias. Jomar Trillias. Argelias po. Argel. Tapos, Lakasan yan, mo no? boses. Shoutout ko pala kay Ricky versus po. Kapatid mo, sir. Iya po. So, Sir Ricky versus Ricky, yung manak ko. Ano ba yan? Tapos, isa. Shout out kay Sir Ricky versus. Na, gaano ba kita kamahal? Ganito o ganito? Mag-ano na lang tayo music para hindi nakakabalo. Okay na yun.
nabagal mo. Huwag ka na Nagbagal. mag-play pa yan sa laptop. Ay, nagbagal mo. Mas malakas kumonsumo yan ng di ba? Uy, mag-ano na tayo merienda. Ito, kung, Maganda. Pahingi. Kumakain Ipapakita na ko sa inyo ang luto ni tatay. ito yung aming merienda ngayon. Ano yung first name ni tatay ulit? Ano, Tatay. itong Eliversis. Ano, tunay? Hindi mo alam. Hindi po alam. Ano ng tatay mo? Ano ba itong batang to? Eliseo. Ano? Eliseo po. Eliseo. Si Sir Ellie versus. Kain tayo. Ka-prospect. Nag-istorbo na nga tayo dito. Pinameriende pa tayo. Yung Dahil- paborito ko to. Kasi nung pagdating namin, Dad, pagalitan May- kape. Hmm? Pagalitan. may bagong Shout out pala kay Angelica. Oh, aki si versus? Apo, Arsiga. Arcega. Kasi maraming po dito saging sa kanila. Ginataang kawin. Kaya, kumakain ng ano, kape. Yeah, Dali, Yeah. hindi, bigyan mo ng pera. Kaya, sorry, makaldang kape. kape. So ganyan lang, 3 in 1. So twin pack. Kahagad pinakro, sabi ni Or mama. kulangan. So twin. Tigwa. Nakimilindal kami mapinakro. Hap. Pero ka mo nagko. Masarap to kasi hindi siya yung hinog. Shout out kay Dangdang, kay Mama at kay Yana. Hello, Yang! What are you doing, Yang? Pasalamatan mo ulit din yung sponsor natin, Dad. Sino? Yung mga sponsor ni Aldaber. Sila. Sila kuya, ano? Hindi pa pala magkontak. Sino? Sila kuya. Di. Ang pala, ano? Hindi ba? Pakakagatan ako. Brunei. Brownie, hali. So yan, shoutout sa ating 21 million viewers in the house. Kamusta po kayong lahat? And again, maraming salamat po kay Sir Jose from California. Then, and of course, kay Ate Boots from Houston, Texas. Thank you so much po. And kay... Sino to ba? Yung mga ano nyo mo. Ay, Bulacan. Yung nga pala, US yung dalawa pong anonymous sponsor natin from Bulacan and from New York. So maraming salamat po sa inyo. Yeah. Ano mo lang lala yan? Makilada pala to si ano. Sili po yan sa Bicol. Ah, nagano kong sili niyan? Okay. Oo nga, masarap pag may sili. Music tayo parang gano'n. Naglalaro kami ni Dangdang. Oo. Makahingi nga din. Alam mo dati yung kinain natin, Dad? Dad, Mm. yung sili na dinikdikan ng tuyo. Ah, yung nasa bukid. Oo, kila Nanay Ines. Sarap mo Mm. mm. Alright. Pahingi naman, Pinakro Oliver, sabi ni Josue. Muna. Ano? Muna. Hindi na. Josue, magdala ka dito ng ano, Ng ano. buko. Boy, naamoy ko yung ano. Mark Anthony Guadalupe. Ako man. Paano Ayan. naman ako ng kape, Daddy? Thank you. Thank you, Ray. Kaya, Masarap kasi sa Pinakro ang kape. ayan, Great Taste White, baka naman. Boy, ano eh. Magkakape tayo kasi medyo maulan. Malamig ang ating panahon. Thank you, Ria. Ayan po sa ating mga viewers, yung mga gusto pong magpa-shoutout po dyan, mga family nyo po, or mga loved ones nyo, comment lang po kayo.
And ayan, binabati ko pala yung Ribuya Clan. Magkakaroon po kami ng ng reunion this coming April. Ayan. Kita-kita po tayo sa mga tito, tita, lolo, lolas, mga pinsan po. Ayan. Pamangkin, lahat-lahat. And of course, binabati ko rin po pala yung mga natin, yung mga kita ko po sa Kagalangin, Tondo, Manila. Ayan, sa mga tito ko po dyan. Hi po sa inyong lahat. So this is oxygen from audio library. Next room. Into the prospect. Ayan, merienda po tayo. Ito po, si Oliver, imbis na asukal ilagay niya sa saging, yung pong sili. Talagang Bicolano. Dinikdik na sili. Dinikdik na sili panlagay sa saging. Maharang tol? Hindi. Siyempre sili. Sabi din ni Mark, pahingi daw. Sabi daw ni Mark, pahingi. Una ka mo. Wala po. Sili lang gabos, Mana. Podcast. Ayan, shoutout sa Oragon team headed by Boss Sir Amo Manager Oragon Honey. Kompleto. And kay Mrs. Oragon, ayan, shoutout. Antayin mo po kami dyan. Pupunta po kami dyan mamaya. Ilabas na ang dapat ilabas. Tsak lang. Harap nga, maanghang. Talaga, masarap pag may Ito. Ngayon mo ito kung may patis. Medyo maanghang. Bakit malangkot? Hindi silang kanil. Harap. Kain po tayo. Comment po kayo para mabasa po namin. So, muli po kami nagpapasalamat kay Sir Jose from California. Muli po kami nagpapasalamat kay Sir Jose from California sa laptop na bigay nyo at of course, pinangako nyo po na sisimulan para pampagamot ni Nanay Rizalina. So, maraming salamat po. Napakalaking tulong po niyan kasi makakapagsimula na po kaming asikasuhin yung mga dapat asikasuhin para sa pagpapagamot ni Nanay Rizalina. And very timely po kasi birthday niya rin po sa 25. So, advance happy birthday Nanay Rizalina. So, syempre kay Ate Boots. Ate Boots! Ate Boots, hi po sa'yo. I miss you, ate. Miss ka na din daw ni Oliver. Ano yung skateboard mo? Nagamit ko naman na maayos. Pag ito, hindi nagturo ko. Umiingatan ni Oliver. Kasi pag talaga maulan, mapupuno ng putik. Puno ng putik. So baka di na siya umikot. Pero pag sa school lang, mas Nasa'yo ba yung extra na bearing? Nabigay lang. mas magaan para sa iyo pag nasa school ka na. Madali. Mas madali, hindi yung kasi mahaba-habang lakaran talaga 'yon. Di ba? Nakita naman nila ang lawak ng school eh. Na may drone shot po tayo dun sa
Part 5 ng buong campus. Ano po kasi yun eh, agri. So, kaya siya agro-industrial kasi magtatanim sila sa loob ng campus. So, yung masyadong malawak yung campus. Kaya yung mga rooms ng senior high nila Oliver nasa dulong-dulo na. So, very helpful po talaga Ate Boots yung skateboard na pinadala nyo. Ay, ano? Ano tawag dun? Cruiser board na pinadala nyo. Ang sarap ng kape! May mga ano doon, may mga... Shout out po kay Pai Eli, sabi ni Josue. Pai Eli, shout out daw po. Saan mo? Sa Digbilad? Hindi ko si tatang ko. Ha? Yung area. Hindi yung Josue. Taga saan? Pamangkin mo po. Uy, mas palang haram. Hi, Josue! Joke lang. Josue, magdala ka nga dito ng buko. Ay, wait lang. Josue, nakikita ko may ano kayo doon, may papaya. Puno ng papaya. May mga hinog, oh. Sarap yan. Wala, hindi naman yung linog eh. Ayun, iba may ano, may bunga Ay, ng dahon. papaya. Or kung may manok dyan, dali mo dito. Ititinola natin. Sabi ni Josue, alam mo, Joy, mahal na mahal ka ni Oliver. Sino ba si Joy? Ano kaya, para na inspiration. Inspirasyon muna, ha? Inspirasyon. So ano, pag-usapan natin yung ano, yung nalalapit na college. Wait lang, Tiklo Mix TV, shout out ho. Shout out po, Tiklo Mix TV. Sabi ni Sean Vlog, kilig si Idol Oliver I. So dapat ngayon, Oliver, Kung sa gawa ka magka-college, paano kaya yun? So dapat talagang may maghahatid sa kanya. Kasi kung sasakay ka ng bus naman pa uwi, hindi, may kasama talaga sa lagi na. mahirapan ko nun tol pagka... Pwede naman. Jeep. Hindi Jeep dad. mahirap Oo nga, yung kaso yung papuntang terminal. Pero kayang-kaya mo yun is, Ayun kayo, tricycle. is skateboard. Hindi, wag na, may ano siya, may cruiser. Wag lang uulan. Pero tol, kayang-kaya mo yun from ano, sa campus. Pakaway naman daw dyan, sabi ni Tiklo Mix TV. Pakit ka naman daw sa camera. Ganun, ganun. Oo ha? Laki. Parang wala pang pumapasok na estudyante ko. Hindi naka-active. Hindi nagpapa-shout out. Ayan po pala, kain po pala tayo. Ayan, maraming salamat sa luto ni Tatay Eli. Tatay Eli. Pahingi akong ano, sili. Napakasarap. Tapos yung sili, with matching sili, wow. Dinikdik na sili. Dinikdik na Sili sili. lang to. Oo, na may asin. Oh my God. Date lang. Hindi, first time kumakain nito na may sili, yung ano, saging. Yung lola ko ganito ginagawa. Masarap pala. Hindi ba lang tayo may repair sa sili? So, shout out ulit, Tiklo Mix TV. Tagasan po ba kayo, sir? Nagpapa-shout out po ba kayo? Kaya support natin Tiklo Mix TV. Ang hang! Hindi pa yung kaya. Hindi naman gano'n. Ginanyan ko lang para... Pero masarap talaga pag naanghang. Nakakagana. With matching coffee, no? Sarap pakinggan yung ano, yung patak ng ulan. Ulan. Nakaka-relax. Relax. Sino to? Siyan. Kuya Josue, hingi daw po si ma'am ng papaya. Oh, dapat yung hinog, Josue. Or Josue, or pwede naman tilaw. Kasi may manok dito eh. Hindi. Joke lang. Hindi, dali mo na Matinola lahat. tayo. Ayun, hindi. Gusto ko may gata eh. Di ba meron ko yung papaya? Nakikita ko yung puno ng papaya. So, kuha ka maski dalawa and samahan mo na ng native na manok. Saktong-sakto sa panahon natin, maulan. Oy, joke lang yun, Josue. Masarap humigop ng Pero saba. pag tinotoo mo, thank you. Ayan, shoutout muna kay Josue. Napakabait po niya.
Kung anak mo dyan, sabi ni Jose. Maulan. Maulan. Ikaw na lang, Josue. Hindi na. Lakas ng ulan. And thank you ulit sa nagbigay ng buko po kanina. Maraming salamat. Humingi ka talaga, de. Oo. Talaga, And- kapal ng... Siyempre, maraming salamat po sa mga nag-aantabay po ng ating live. Maraming salamat po sa support po ninyo. Sa susunod daw, ano na, mas marami na. Ang kasama natin. And sana mas marami pong maabot yung ating channel para mas lalo po tayong makatulong po sa mga ating mga kababayan po na nangangailangan ng tulong. And syempre, ayun, Paul, thank you dahil nakapagbigay ka ng inspirasyon sa bawat isa, sa bawat mga viewers natin, and sa lahat ng Huwag kang mga tao umiyak. nakakita ng ano mo ng story mo. Naiyak mo, Sir the Prospect. On me. Ng kape. Kaya nga. And dad, pahingi ulit ako ng maanghang. Ngayon na. Gaganon-ganon lang ako, hindi ko naman inaano. Ayun. May lumalapit na manok, Waswe. May manok dito, Waswe. Ay, sorry, excuse me po. Papayad na ng kulang. Mabusog na ako. Natinula. Waswe. Saan ba yung nag-aaral sa agro doon? Hindi naman po. Nagpapawisan ka. Maramdaman yung music. Maramdaman yung music. Thank you po sa 21 million viewers. Harap talaga pag may sili. Ito pala yung bagay dito, no? Hindi po. Ay, mahagad daw kay ano. May mga ano pa kayo? May mga labuyo pag ganito. Silo. Hindi po. Mangingi ako. Kasi ilalagay ko sa may suka. Uy, gusto ko yan. Paborito ko yun eh, no, di? Kasi na meron pa sila mga silo. Sa bahay meron, kaso malit pa lang, kinukuha ko na eh. So, kasi kumain pag may sili, nakakagano. Tapos sa katol ah, ano, manghang. Mas brana. Ah, sa katol ah. Yeah. Yeah, ako lang. Mahingi tayo ulit ng ano, na sili. Harap? Inggit si Josue tsaka si Shag. Hindi na. Sam! Sarap nga yun ng medyo may, ano no, kagat. Ayan, sinisipon ako sa sili. Pero sarap. Panalo. Uy, baka umuulan ba galad? Baka kumuha pa sila. Hindi, yun lang. Oh, helmet nga pala. Kaya. Ay, shout out pala kay Andre. Andre ulit? Andre. And, ito sa Ay, helmet pa ako talaga sa Kaya, ito talaga daddy. Hindi, akala ko may ano pa sa loob. Sige. Sarap, no? Thank you na po. Sarap yung may lada. ano? Shout out mo yung mga, ano mo, mga... Si teacher mo, shout out mo. Yung advisor mo. Shout out pala kay Ma'am Arlene ay Makaride po sa
And si Joy Marie Mirador po. Tapos si KJC Gaspi po. Tapos si Jomar ulit nag-ano lang. Chat niya. So, Kasi ano ba? Kiriyan mo. shout out. Hi ma'am, sabi ni Giancarlo. Ay, salamat. May pumasok na estudyante ko. Hello, Giancarlo. Shout out. Giling na kuya rin. Ano din sa TV? Kanya? Doon, sige ano, Kishan. Ayun, nice. Thank you, Shan. Minapanood ni Shan sa TV. Yay, nasa TV na kami. Joke lang. Ay, may commercial pa lang. Ibok na ito. Baka ma-copyright tayo. Ayan ko. Ayan, Kuya Noli Vlogs. Ayan, shoutout sa'yo. Shout out, Kuya Noli Vlog. Shoutout. Team Oragon, shout out. Team Tabang ng Bato, shoutout sa inyo lahat. Sa inaanak namin, si Angelica Talagtag, shout out sa iyo, anak. Kina Mama Rosalie, kay Ano natin, forward mo. kay Madi. Sino yun, Miss? Si Mading Floor, ayan. And syempre sino yun? Tito Dudes Vlog and si The Bodyguard, ayan. Si Kagawad. Ayan. Hopefully soon po dala po ulit kayo dyan sa Bato. Si Tess, alat. Ayan pala si Ma'am Bilyesa, Tess, ayan po. Shoutout po sa inyo. Thank you. Ini mo sarap kuya, medyo maalat-alat. Panggalang sipon natin dito. Nagpapawisan ka, no? Ano ba? Sarap pag medyo ano. Mabulok ulit yun. Ano ba? Ngunod yung kasalas yan. Daw ka din nag-uran. Meron pa. Humihirit pa. Ay, grabe ang amoy ng ano. Sarap. Pag may sili. Ano da? Hindi, maunti lang na. Ay, okay na yan, be. Huwag mo nang dagdagan. Maunti lang. Sabi na parang... Dadat. Shout out daw po kay J-Lo Guadalupe. So, shout out J-Lo Guadalupe. Shout out sa'yo. And shout out pala kay Sheila May Guadalupe. Sila may, sa lahat po ng Guadalupe family. Hirayaan ba yung video? So, sa Guadalupe family po, shout out sa inyo. Maraming salamat po sa support. Sa family po ni Shan, ano bang apelyido ni Shan? Dito? Yes. Trillies din si Shan? So, sa buong Trillies clan, sa buong Trillies family po, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat po sa support. Ayan, naubos namin. Eh, parang kanina pa tayo kain ng kain. Kaya ngayon, Hindi, umuulan kasi, masarap kumain. nagpapawisan tayo dyan sa inyo. Oh my God, napadami yung ano ko. Okay lang yan. Medyo manghang. Shout out din po kay Jeremy Guadalupe from Josue.
Oh, Sue, asan na yung papaya ko, Sue? Hindi mo na nakalimutan yung... Masarap no pag Hindi, minsan magluto tayo dito. mag-live tayo. Magluto tayo ng ano. Hindi, para salo-salo ito dito lahat. Kasi meron naman ng ano, malaking table. Tamsak Dan from Miss Floor Vlog. Shout out sa iyo, Miss Floor Vlog. Hi sis, sir, gandang hapon sa lahat, sabi ni Sis Tess Deliesa. Salamat sis sa pag-post mo nung sayaw ni Nabigla ako doon, Ma'am ni Tess, Mr. dun Da sa Fronte. sayaw namin ni ano ni Uragon Honey at ni ano ni Bingolanos Vlog. Si ano, Miss nagbakasyon ka Tite, sabi ni Miss Floor Vlog. Ulit. Sabi na, i-shout out mo si Gilo Busog. Ay? Gilo Busog. Busog. Kasama kita sa bahay. Kay Diriam. Open na dito sa Macau, Tite, special ka, sabi ni Miss Floor Vlog. Kami po hindi nyo i-invite. Macau. Hindi si, ano, ibang floor. Hindi si Madi. Hindi yung ano pa rin yan, team tabang pa rin yan. Yung taga-bato. Galing nga si sumayaw. Magaling ba yan sumayaw? Oh my gosh. Dala lang yun ng ano, Dala lang. ng ligilito. Sige po, travel po kayo. Anyway, Ma'am Tess, maraming salamat dahil in-invite mo kami dun sa ano nyo, okasyon and bilang godfather ng ano mo, ng pamangkin. So ayan, nagpapasalamat kami doon dahil Sayaw ka daw, Oliver, sabi ni Josue. tol, sayaw na. Yan po. Ito. Sabi ko sa'yo, mag-aral ka mag-TikTok eh. Ayan, salamat sa Josue, follow nyo naman yung The Prospect Nation. Papalo mo na ako mga classmate mo na kung The Prospect Nation. ay, excuse me. Dala ng tuba. Talaga? Tuba ininom nyo? Sila Uragon to ba? Sorry sis, di ako nakasama. Hindi, tinikman ko yung ano, yung tuba, masarap dalawang ano. Hindi mo kaya? Hindi ko kaya nang hina ako doon. Pero masarap siya. Dan Clado, pa-shout out ma'am. Estudyante ko ata si Dan. Tama ba na? Shout out Dan Clado. Welcome sir, salamat din po. Bakit sir? Di ba magmadi kayo? Bakit sir? Sis, dapat magkumari na kayo. Harap ng pinako. Hi Mary Ann! Pa-shout out daw, sabi ni Mary Ann Peña. Hello anak, thank you. Ano ng mga classmates mo? Bakit nakaganon? Bakit malungkot ka, Mary Ann? Oo nga sis, sayang. Next time sis, kailan ka ba uwi? Kakabalik pa lang. 5 years ulit. 5 years ulit, sis? O, 5 years siyang hindi umuwi, di ba? Hindi kasi may pandemic nun eh. Siguro. 2 years lang ata yung ano nun. Pwede na umuwi. Hindi, kahit naman siguro ano, yearly. Ay. Mamaya tuturuan kita bermang ano, laptop. Yan, sa YouTube. Ma'am, sarap ng kinakain search niyo. mo lang. Pahingi ako. Pinakrong may sili. Sarap. Ay, oh my God. Napasukan siya. Ito, Ako na pahingi ako.
Ginagawan ako. Hi Justin! Shout out sa'yo anak. Shout out ang 9 San Jose. Si Justin nandito. Justin Bieber. Elaine Sol, hi ma'am. Hi Elaine. Sorry, hindi ko memorize yung ibang section. Next year sis, tapusin ko lang kontra ko dito. Pahinga muna. Next year, aalis na. Ay, babalik na din lang siya. Oo nga sis, magnegosyo ka dito. Justin, anak, thank you so much and shout out sa mga 9 San Jose. Shout out sa class ni Justin, na hindi ko kilala. Madami natin nakain. Elaine Sol, hi. Heart, anak. Mary Ann, halika. Bigyan kita ng pinakro. Pero hindi sa amin to. Kila Oliver. Humihingi ng pinakro yung estudyante ko. Thank you sa pinakro. Hello Justin, watching. Pa-share naman anak. Thank you. Thank you sa 23 million viewers natin yan. Thank you sa water, sir. The prospect. Oh, sir. Adult music, ayun. Yan. May music. Location, ma'am, joke. Sabi ni Mary Ann. Dito nak sa Panagan. Punta ka. Sagasan ka ba, nak? Mary Ann. 9 Chronica ka, nak, diba? Yung Ay, mga hindi. shopping yan. 9 kompetente ka ba? Mga kanina yan. Ano? Pa-shoutout naman po sa family ko sa Masbate City and sa Poging Oliver. Laban lang kasi kompleto ka sa paningin ng Diyos. Napakaganda po. Thank you, Sir Paul Abiertas. Napakaganda po ng sinabi mo. Ulitin ko po. Pa-shoutout naman po sa family ko sa Masbate City. Abiertas family of Masbate. Shoutout po sa inyo. And sa Poging Oliver, laban lang kasi kompleto ka sa paningin ng Diyos. At sa panguningin ng mga taong nagmamahal sa'yo, Oliver. Diba? Pero tayo. Ano? Maanghang? Nakakasobra ka na kasi ng anghang. 9 Chronica nga pala si Mary Ann. Okay. Taga Matakla. So, shout out po sa Peña family ng Matakla. Sino ang gusto mong i-shout out ko, nak? Mary Ann. May picture ko din na yun, ano? Yung crush mo? Si Oliver na Ay, na-mention, sorry. Uy, Kaysar! Ano na? Uy. So, shout out kay Kaysar. Shout out daw sa pogi ni Oliver, sabi ni Kaysar. Nako, sabi ko na nga ba, Kaysar, Kunin ko lang ang long service ko, sis, din pahinga muna. Okay, sis, tama yan, mag-rest muna. Para mas makasama mo din yung family mo. So, John Carlo Buslan, ma'am, nagtatampo daw po si Elaine, di mo daw po naalala. Elaine, hello, sorry. Ba may nagtatampo agad. Lada pa, sabi ni Josue, lada pa more. Josue, asa na yung yung papaya? Sabi ni Kaysar kasing pogi niya daw si Oliver. Ikaw na anak, sige na, pogi ka na. Ay hala, ma'am, shoutout na lang po kay Kuya Oliver, sabi ni Mary Ann Peña. Shoutout noon, sabi nung estudyante ko. Shoutout lang. Andito na yung mga 9 Chronico, asa na yung iba? Ano, Kaysar, sinong gusto mong i-shoutout ko sa Uy, sinong gusto mong i-shoutout ko sa Valentine's? Kaysar. Hirap maikli ang bakasyon, hindi ko ramdam yung bakasyon. Kaya nga, parang noon, lumipas lang, ang bilis-bilis ng araw pag nagbabakasyon. Tas si Mary Ann po, ay ma'am, broken si Kaysar. Ala, bakit naman broken? Pamarites naman dyan. Taga ba? 9 San Jose? Mag-focus ka na lang daw muna sa goal, Kaysar. Okay, bounce na ako. Hoy, dito ka lang, Kaysar. Huwag kang umalis.
May ads. Ay, shoot. Huwag to. Para tayo itong cartoon. Mr. Happy. So, shout out sa 23 million viewers natin. Thank you so much po sa hindi pag-iwan and sa pag-support sa atin. Jovel! Hello, Jovel. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Hello po, ma'am. Good afternoon po. Jovel, ano na? Tapos na ba kayo sa vlog nyo? Jovel Salak from 8 Basilia. Chat Stay Bar. Pa-shoutout po ni Nang Lai. Hi, Ate Chat. Shoutout sa'yo at sa buong Stay Bar family and Bariso family sa Cavite. Saan nga po yung exact na lugar nyo, ate? Sa Cavite? Ah, si Dan pala sa 9 Chronico. Nag-send pa ng video to si Dan na. So, shoutout ulit kay Ate Chat. Ito si Oliver, ate, oh. Pinsan ko yan si Ate Chat. First cousin ko. Happy viewing po, Ma'am Chat. Bakit, ma'am? Ah, hindi pa kayo nagmi-meet, no? Si Tita Oyi pa lang nami-meet mo doon. Oh, nakita ko yun. Tapos Batong si Tita ano, Oyi. yung kasama niya dati. Si Andre. Oh, si Andre. Si Andre. Play na yun. Opo, alam ko yung Malagasang. Nasa Malagasang ka ngayon? Di ba doon kayo sa malayo, ate? Ang pogi daw ni Oliver. Ang pogi daw. Buti pa si Oliver, napopogian ka. Paano naman ako? Ako po ba dito po? Kaya tol. Yok. Tansa Cavite, opo. Nakarating na ako doon sa Tansa. Kaso maliit, ano pa ako, elementary. So, shout out po sa Bariso family from Malagasang first. So, ayun, lagi-lagi tayo sa Malagasang. Meron anak. Tingnan mo anak. Ben. Lobot ng ating mic. So, huwag na tayo mag-mic. Ako yung kaligdi. Wawa mo. Joke lang. Bea. Sayang na yun. Magayaw ng kuta. Good. So, shout out sa 27 million viewers. Good. Good. Pagka nag-50 po, kakanta ulit ako. Parang gusto ko na lang kumanta. Pag nag-100, maghuhubad ako. Pangit nun, hindi mag-100. Uy, may mga tinapay Meron na ko. ninang. Thank you po. Slice bread So, na. hi sa inaanak ko. Ang dami ko ng utang kay Princess. si mama mo na lang magbibigay daw sa'yo. So, si Princess ay nagtitake ng education. Sa education ng course ni Princess. Akala ko yung nalilito ako. Sabi ko, bakit meron ba ako langaw? Yung pala yung nunal ko. Sabi ko dito, bakit may langaw? Ginagano ko. Yung nunal ko pala. My God. Kasi, Sabi ko sa'yo, inumin mo na kasi yung gamot mo.
Ininom ko na. Nakalimutan mo na naman eh. Kaloka. Josue, ano na? Ay, princess, may boyfriend na si princess, ate chat. Wag mo na magbo-boyfriend, ha? Girlfriend na. Baliw. So, gusto ko ulit magpasalamat kay Sir Jose from Houston, Texas. Oh my God. Sir Jose from California sa pagbibigay po ng laptop ni Oliver. At sa promise mo po na bigyan ng budget na pangpagamot na masisimulan sa pagpapagamot ni Nanay Rizalina. And also, thank you so much sa support mo lagi sa amin, Ate Boots from Houston, Texas. I miss you po. Ulit. So, Ate Boots from Houston, Texas, thank you so much. And sa dalawang anonymous sponsor from Bulacan for giving 10K for Oliver. And nag-promise po siya na pag-aaralin. And thank you din sa anonymous sponsor from New York. New York. And yung sa pinsan, ano nga yung pangalan? Pinsan yan? Yung taga Bulacan? Yung teacher? Ay, siya na. Si Sir... Samson. Huh? Si Sir Peter. Ah, Peter yan. Sir Peter ba? Sir Peter. So, shoutout po sa'yo, Sir Peter. Buti naman po. Buti naman at wala pang boyfriend si Princess. Pag nag-meet na tayo, pwede ka na magka-boyfriend. Si Oliver pa, Ego. Si Rhea. Ah. Aki pa si Rhea. Ah, ni Sir. Ay, oo. Kit-kit mo ni Rhea, no? Ang cute. Sayang din na-preserve yung kay Tingnan mo Oliver. mga old pics ni Mama. Ayun, no? Sumasali-sali pala to sa... dyan sa panaganyan. Ako, elementary. May papa-shoutout ka, ate chat. Pahabol sayo naman dyan, Oliver, sabi ni Josue. Sayo ka daw. Kit ni Rhea Rigby. Dayang-dayang. Pag nag-50 viewers, magtiting-ting-ting-ting daw si Oliver. Ting-ting-ting-ting. Pag nag-50 viewers, magtiting-ting kaming tatlo. Magtiting-ting-ting si Tatay Eli. Magtitiktok. Pag nag-50 viewers, ilan daw si Tatay Eli. Joke lang. Ting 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 ganon. Sige, nadali na mag-50 viewers. Ilang oras na? 1 hour pa lang. Hindi ba masyadong malakas yung sound mo? Hindi. Tama lang. And thank you din sa anonymous sponsor from New York. Thank you so much sa 20 million viewers. Pogi mo dito na ko. Maging artista ka kaya? Naku, wag mo naman kaming kalimutan pag yun yung maging artista. Ikaw gaganap ng sarili mong story. Ano, magpakailanman. Diba? O kaya MMK. BK naman, magpakailanman. Wala nang MMK na. Tapos na yung MMK. Meron pa. Wala na. Last ano na nung... wala na. Alam mo kaya. Ako, gusto ko lang pong i-shout out ang aking idol na si Miss Cara David. Baka naman. Brigada. Mamamatay ako. Nag-meet kami ni Ma'am Cara David. Napaka-idol ko po yan sa pagsusulat at sa paggagawa ng dokumentaryo. Nako. At gusto ko rin po palang banggitin na sa Lunes po, 4:30 p.m., magsisimula na po yung bagong hini-headwrite ng aking kapatid. Isa po siyang headwriter sa GMA 7. So, panoorin nyo po, underage, 4:30 in the afternoon. So, gusto ko lang ikwento, si Ate Ning kasi pag nag-headwrite, parang nagkiklik sa afternoon. Ano ba yung mga Afternoon prime. mga afternoon sa afternoon prime, yung ikalabing-anim na utos. Ay, tama ba? Ikalabing-anim na utos. Tapos yung ano, Tapos Half Sisters, Destiny Rose. Mulawin. Dati pa yun, hindi yung afternoon prime lang.
So, sana yung, pati pala yung Little Princess, 'di ba? Siya din. Unanay, siya din. So, alam ko, malakas ang kutob ko na magiging success ulit tong underage. Napakagaling ng mga artista. So, ang CMA kasi nagbibigay ng opportunity sa mga alam nilang may talent talaga. So, good luck Ate Ning, and sana po manood tayo. Afternoon Prime, 4:30, underage. Cyrus Benson Vlog, magandang hapon. Shout out po host, pwede makasali, magandang hapon. Cyrus Benson Vlog, shout out po sa'yo. Nasa Tamsak na po ako pang 38 po. Maraming salamat po. Sige po, puntahan ka namin. Support nyo rin po Cyrus Benson Vlog. Thank you po. Hindi nagsuway, ano. Pero Ano ba yun? pwede mong kuta, oh. Pareho siya. Hindi rin ano pala, eh. ano, na maghiwalay ito, ano. Kasi may ano, yung mga nagdikit lang. Sakit. Nakadikit na po ako sa inyo host. Thank you Cyrus Benson Vlog. Maraming salamat po. Bisitahin ko din po yung channel mo. Thank you so much. Merienda na kayo Ate Chat. Salamat po. God bless you po ulit. Cyrus Benson Vlog. Eliza, Nasa Pahit. meeting daw si Ate Ning. So again, ulit po at underage, 4:30 in the afternoon, sa afternoon prime ng GMA 7. Kapatid ko po ang nag-head write nan, si Luningning Interino Ribay. So siya po ang head writer. Alisa Pahit, magandang hapon po sa inyong lahat. Eliza. Thank you so much, Eliza. Klase mo? Hindi po. Pamangkin ko. Pamangkin mo. Eliza pala. Sorry. Eliza Pahit. Shout out sa'yo, Eliza. May shout out pala dyan kay Ate Toyang, tapos kay Kuya Alpe, kaya si Marial. Okay. Ate Toyang and Kuya Alfie and Marial? shoutout mo yung mga, ano mo, yung mga teachers mo, yung mga nasa school. Sarap man, di pa akong kabisan. Sabi ni Ma'am Corazon Hindi Arcega, sila, pa-shout out po sa aking hipag na si Dudet, at sa kanyang anak na si Ariela at Aryan. Pati na rin si Eliza na nakain ng cake. Baka naman. So, uuwi daw sila Ma'am Corazon. Tama? Uuwi daw sa birthday ni Nanay Rizalina. So, sana po ay mag-meet tayo sa pag-uwi. Pinapanood ko po ang batang artistahin na nag-iisang kamay. Thank you, Cyrus Benson Vlog. Maraming salamat po sa iyo, Sir Cyrus Benson Vlog. Panoorin nyo rin po hanggang part 5, episode 5 na po yan. May papa-shoutout ka pa. Nanay Rizalina, ikaw may papa-shoutout ka ba mga kapitbahay? Dayang-dayang daw, Oliver, sabi ni Mark. Thank you ulit, Sir Cyrus Benson Vlog. God bless you. Maraming salamat sa ating 30 million viewers. Ako dandag. Ano ba yan? Kung ano na nakikita natin. May ano kasi. May bayabas. Gutano. Ay, talang. Ilan na apelido ko pa? Kuya. Kuya Tano Kalyaw. Go Shout shout out out. pala kay Kuya Tano Pogyaw po. Kalyaw. Taga saan ako? Dahil nasa Iraya. Kuya Tano. Hello pa. So, may mga ipapa-shoutout po dyan. Wala na ata akong load. So,
So again, shout out sa Bariso family from Malagasang first. And Estebar family dyan sa Tansa, Cavite. Sabi ni Cyrus Benson Vlog, sa mga didikit po sa akin ngayon, host, mag-iwan lang po ng bakas para mapalikan ko rin po, host. So, support po natin si Sir Cyrus Benson Vlog. Thank you, sir. Hindi pa lang. Madaming nakakalimutan si Oliver. Ikabit mo nga yun, Dad. Sa Saan? Ano ko na lang. Ano Ano yun? lang. Ano, shout out ko pala kay auntie mo. Auntie. Kay Auntie Dores. Tapos yun na lang. Madali na. Auntie Doris Abela. Saga saan tayo? Okay. Si Auntie Doris Abela from Pulanggi Albay. Shout out po. Tita ni Oliver. So, shout out po dyan. Tapos yan ito. Si Ate ito. Ano, ante? Si Ate Norma. may comment. Salamat po. Taga saan po kayo, host? Taga dito po kami sa Kamsur, Bicol. Bicol, Region 5 po. Pero pakita yung ano nila. Bahay nila. Baka mag-lago. Ito yung naman. Ay, kunin mo na yun. Kunin natin, hindi na ginagamit. So, ituturp ko po kayo dito sa ano. Bahay ni Dito sa place nila, Oliver. Alat mo na, Dad. Pa-shoutout sa aking ate na si Ate Maris na nagtatahi ng kortina ngayon, sabi ni Ma'am Corazon Arceva. Si Ate Maris. So, ito marami ditong ano, maraming saging. Huwag mo masyado ilayo sa wifi, Dad. Ayan si Oliver. Tol. Ito yung kanyang bagong laptop. Ay. Hindi, may ano po, kandila kasi may mga may langaw. Ito po yung lugar nila. Oliver. Shout out sa 25 million viewers. Nilagyan natin 25 million para sa susunod. Ayan si nanay at si tatay. Shout out kay Shout out tatay, po. Ellie Tapos si at si nanay. Nanay Rizalina. Ayan. Op, babalik tayo doon sa dalawa. Karat. Pag nag-50 daw po, sabi ni Oliver, may ting-ting-ting-ting kami. When nag-60, Play mo na. si Oliver. Karat. Makurong ba yung kumulo? Yan yung daladala ni Oliver, diba? Bako niya eh. Sabi ni Josue, gwapo talaga ni Pai Ellie. Gwapo ka daw, sabi ni Josue. God bless po sa kanila ni tatay and nanay, sabi ni Cyrus Benson Vlog. God bless dito po, Sir Cyrus. Mary Ann Valenzuela, anyong ma'am, anyong Mary Ann. Anyong sa'yo. Anyong nga sa'yo. Anyong nga sa'yo. Kung saan ka man dyan ka na lang, ano yun. Try natin to. Ganda ng music. Ganda. Magpa-shoutout pa po kayo. Yan yung mga, Mary Ann Valenzuela. yung may nice ibabati. Huwag po kayo may yan. Dati yan. Pinauntigsin ko na. So, maraming salamat po sa 24 million viewers natin. And thank you so much dahil hindi po kayo nangiiwan. Thank you po ulit. Pakicheck na rin po yung hindi pa po nakakapanood ng part 5 ni Oliver. Napaka-inspirational, napakaganda po ang mga mensahe. Lara Sentin, hello! Shout out, Lara. Bakit ngayon ka lang? Joke lang. May papa-shout out ka, anak, Lara. Lara Crocs. Lara Croft. Crocs.
Lara Sentin. Shout out sa aking mga estudyante sa San Rafael National High School, sa aking advisory class, 9 Ribuya, sa mga araling panlipunan class, 9 San Jose, 9 Chronico, 9 Kompetente. So, maraming salamat. And of course, 8 Basilia. Turuan mo si Oliver ng mga ano. Mag-music ko na. Alam mo na, kunin yung word. Wait lang na. Lalagyan ko ng ano dito sa desktop para madali mo na lang ma-open yung word. Ito. Lagyan natin sa... Pakita ko dyan. Wag na dad. Pin to taskbar. Ito na. Ito na yung word. Lagyan na natin. Yan. Ito yung pag magta-type ka, pagka meron ka yung sasabihin na ano. Nakakapag-type ka dyan. Try mo. Matatigat. Ayan, word. Nakapag-type. Sige, type ka. Sabi ni, Cyrus Benson Vlog, teacher pala kayo host. Opo, junior high school teacher po ako sa grade 9. And Araling Panlipunan. Mary Ann Valenzuela, shout out ma'am sa 9 Chronico na lagi na lang gustong topic I love. Oo nga. So, shout out sa 9 Chronico, na paborito ang mga hugot lines. Pati yung supply and demand na lalagyan ng hugot. Ma'am, pa-shoutout po sa crush ko, ma'am. Baka po tulog, ha. Joke. Giancarlo, anong section ng crush mo? Eliza, pa-shoutout po kay mama na nagtatahi ngayon at kay papa na nakain. Sabi ni Eliza Pahit. Sabi ni Josue, shoutout po kay Marvin Guadalupe. Sabi, lahat ng Guadalupe po, shoutout. Kay Marvin, kay Guadalupe, sino pa? Jeremy Guadalupe. Lara, sukras ko ma'am na serye, di. Una ako sa imo, Lara. Sukras ko ma'am na sir. Anong pangalan? Dali. Si Sir, ano ba to? Sir N? Wow, God bless po ma'am. God bless you too po, Sir Cyrus Benson Vlog. Ano, type ka nga, try ka. Type mo yung pangalan mo. Ano, Jolliver? Napilot si Jay. Hindi, start mo muna ng big letter. Yung O, para lagi. Oliver. Hindi yung full name. Masasanay ka din yan. Galing mag-type ni Oliver. Yeah. Oo nga, no? Ang bilis. Ang galing pala nito. May ano. Wala akong kilala sa ibang section, ma'am. Sabi ni Giancarlo Bozon. So, Giancarlo, taga 9 Chronico din ang crush mo. Malalaman ko din yan, anak. Yung mga crush na yan, bawal pa yan. Hindi, kaya lang ang crush lang naman. Nung high school ka ba, wala kang crush? Parang magkasundo kayo ni Oliver, ha? Niloloko mo kami. Parang paras kayo ng sinabi. Hindi, ma'am. O sino? Ikaw pa wala kang ano sa ibang section? Yan, ara mo na, Anton. Si Sir Rod. Sino yun, Sir Rod? Lara, Pag sumunod, mag-copy ka lang ng ano dyan, ng YouTube, di ba? I-search mo lang. ito na ko, ganito lang. Nag-YouTube, baga kita. Dito lang ang pipindutan mo. Tapos i-type mo.
Dito pa maglalagay ka ng new tab. So, type mo lang. Ito na nga, oh. Nakaano na siya. Ayan. Naghanap ng sa Ito ang browser mo. Next time na pagpunta ko dito, lalagyan kita ng browser na Chrome. Ang nilagay ko kasi dito, Microsoft Office pa lang. Grabe mo daw Aram Carlo, sabi ni Lara. Nakakaiyak ang storya ni Binatang Artistahin pero nakabigay ng inspirasyon sa mga kabataan. God bless Binatang Artistahin. Thank you ka anak. Sir Cyrus. Thank you po kay Sir Arios. Cyrus. Cyrus. Sir Cyrus. Ayan. So, ano lang, practice ka lang muna dyan. Basic. Tapos, sa susunod pagpunta ko dito, tuturuan kitang gumawa ng PowerPoint. Gumagawa ka na ng PowerPoint. Dahil pa, tuturuan ko kayo. Kasi, sa PowerPoint, magagamit niyo yun sa pag-report. Pasa mo na yung project mo. Pasa mo na yung project. Yung ginawa sa bahay? Ha? Di mo pa napasa? Ay, arin po. Sa project. Ay, yun ako. Kada yun. Ano sabi? Uy, sinabi mo yung sinabi ko. Ano po? Madali ako. Basta mamaya. Ano nanonood eh. Cyrus Vincent Pagparain ka ni Lord Binatang Artistahin, sabi ni Sir Cyrus. Avila man. Rog Avila. Crush. Okay. Ikaw talaga, Lara, ha? Fictional kaya, ma'am, sabi ni John. Rog Avila. Tapos, anong binaano mo dyan? Dito yan ako eh. So, anong binabago mo dyan? Mga indention yan dito sa gilid, tas margin. Ito, ituturo ko sa'yo. Okay. Ito, pag magpapalit ka ng font, i-highlight mo lang yan. Double click. Tapos, parang ka. Double click, parang ka. Mas magdali kasi sa mouse. Tapos, papalit ka na ng font. Ayan, na namin ganito. Pwedeng mapagpilian. Tapos, lakihan mo. Dito ka maglalagay ng para lakihan mo. Ayan. Diba? Yung pang tighanap. Ayan, alam ko yan eh. Alam ko yan ng yan. Sige, ibahin mo ng font, anak. Messenger lang kay Aaron. I-highlight mo muna siya. Yung double click mo na dito. Masanay ka rin yan. Tapos, pag i-highlight mo. Ikaw ang bridge. God bless din, madam. Ikaw ang tulay. Thank you so much din po. God bless you too po, Sir Cyrus. Napalitan mo na baga, Nice. Sunod, turuan ko kayo sa PowerPoint. Kasi pwede rin din gumawa ng video. Mga 5 dad. So, shout out sa 22 million nating viewers. Maraming salamat po sa pagsama sa atin. Mag-shout out ulit tayo, mga dating nandito. So, ay, hindi ko na mag-back. Meron sa'yo, oo. I-shout out mo na lahat, dad. Sa akin kasi umulit kasi ako. Ay, anak, wait lang. Bawal tayong makaka-copyright tayo.
Yes po, ma'am. Paglalagyan mo siya ng background na Ayan, thank you so much kay Mary Ann Peña, Paul Abiertas, Mary Ann Peña, Kaysar, Kaiser. wala na yung iba. Hindi pa ulit. Lahat na rin to. Hindi mo na mababalikan yung Hindi iba. ko na mabackread yung iba. Well, na-shoutout na rin naman kanina. Si Sir Paul Abiertas. So, shout out sa family niya sa Masbate, Abiertas family. Kaysar, mga estudyante ko to. Si Tess Villesa, Giancarlo, Josue, Mary Ann Peña, Ate Chat na nasa Cavite ngayon, pinsan ko po yan. Princess, si Mark Anthony, Cyrus Benson Vlog, support din po natin si Cyrus Benson Vlog. Mary Ann Valenzuela, Eliza Pahi, thank you so much. Ito skateboard mo. Tapos. Pagka nadumihan, bago Bago mo, mo yung ilaw niya. bago mo i-ano na, May- bago mo- May ituturo kay Oliver. bago mo i-ano yan, tawag yan, Tago. itago, lilinisan niya ha. Yung gulong. Nag-isi ako. CR. Sino nandun? Saan na nakakaligay? Masayaw-sayaw. Thank you, host. Ayan, sabi ni Sir Cyrus Vinson Vlog. Sa susunod papagames ako ng t-shirt. No. Blanchard! Ano ba tawag tayo na to? Censored yan. Alam niyo ba na charge yan? Di pa man Maliwanag ko din sa bangkay natin sige na. Natest niyo na? Hindi niyo ba natest? Di pa man nag-brang. Ara yung unang naaabot ka yan. Bale. Kaya wala na tala. Gaganunan mo lang. Diba? Censored yan. Kunyari, nandito siya. Kunyari, nandito. Si Mr. The Prospect po yan, Sir Cyrus. Asawa ko po si Mr. The Prospect. Tapos kung I-try niyo po, alabaong ka na naaabot. maliwanagon po yun tapos kung kunyari ko yan, kung gusto nyo yan, no? Pero ito tol, i-clip mo to ito. Ito siya eh. Censored. Kaya dawa, day ka na click mo muna. Tas, Yan, di ba? Hindi, di ba? Hindi. Ito, Kaya isang, dapat- isang pindot lang. maklik mo yung sensor na yan. Pero dapat maklik mo Ito, muna ito, yon. Pag open mo, Ito i-click mo yon. Yung parang kamay. Oo. Kasi pag Pag nakalock yan, yan. Yan, di yan, di ba? oo, hindi. So, dapat I-click i-click mo mo yung to. parang kamay. Yan, click mo lang. Tapos yan. Tapos may mga ano siya, may mga iba-ibang ano siya. Kulay. Kaya kung gusto mo sa bike lang, ilagay, naka-head lang siya. Tapos ito. Ang layo nang naaabot niyan. eh, So, pinapakita po natin yung sensor light. Paalala kasi ni Ate Boots. Censored pala so, talaga. ito siya. Pagka ganyan mo, Isa po to sa mga kasama nung binigay sa package ni Ate Boots from Houston, Texas. kaudol, roll mo. Sapa. Diba? Sapa. Nice. Off. Oh, diba? Ang galing. Tuwang-tuwa Ayan, si diba? Oliver. Tsaka ano to na, napakaliwanag nito. So, Cyrus Benson Vlog watching here in Tsaka rechargeable Mindanao. siya. Ano to galing tong Houston, Texas. Hindi.
Saka ano lang ata California. yan. Ewan ko kung saan ba ang ano. Pero malakaw-lakaw kung sa luwas. America yan. Kung gusto mo, oy, pade! Oh, pade! Diba? Oh, Yari, sunod ni tatay. ano? Cyrus Benson Vlog from Oh, Mindanao. pade! Katong lang ganyan. Oh, ayun. Oh, ha? Oh, ha? Sensor. Kumawag si Ria. Pakita natin dito. Galing mo. Pina-explain kasi namin na Masilaw itong yan, masilaw. ano ni Oliver ay censored. Diba? Dito mo sa ano, kung itutok saan? Hindi nga. Magic. Tapos maraming lights yan. Maraming lights. Kaso masakit sa mata talaga. Patay mo na baka malaupat. Pangal to. Umaabot ko ng ilang araw. Pero mo dahil na. Yung sa telecom na yun. Dad, ako ano. So, dito ka na rin. Magpaalam na tayo, Dad. Dad. So, kami po ay medyo gumagabi na. Magpapaalam na po kami. Kasi nakapag-merienda na. Joke lang. So, maraming shout out po kay Tatay Eli na nilutuan po tayo ng pinakarong saging Merienda. merienda. And Mag-thank you na tayo sa mga ating mga... so again, thank you so much po Sir Jose from California for this laptop. Tuturuan din po natin si Ria at si Oliver na gumamit ng laptop at yung mga functions nito habang tumatagal. So paunti-unti lang po. So nagpa-practice naman sila lagi. Ayun, para mas maging productive po sila gamit ito. So thank you so much again, Sir Jose. And of course, sa iyong asawa, maraming salamat. And sa pangako din po na magpapadala ka na sisimulan sa pagpapagamot ni Nanay Rizalina. So maraming salamat po in time po for her birthday. Thank you so much. Diyos na po ang bahala. And we can only do prayers po and pagmamahal in return for your compassion and love for Oliver. So maraming salamat po. And also, Ate Boots from Houston, Texas, thank you so much po sa pagmamahal. And thank you sa compassion mo din kay Oliver at sa support mo sa aming channel na hindi ka po nagsasawa. Maraming salamat po for your love for us. And sa mga anonymous sponsor po na galing sa New York and galing sa Bulacan na nag-promise din po na pag-aaralin si Oliver, maraming salamat. Sa mga gusto po pong tumulong, please message us through our Facebook page, The Prospect Nation. Ako po mismo ang magre-reply doon. We need to protect Oliver's privacy and his family. So, contact nyo po sa akin. Nandun po rin yung GCash number natin and lahat po ng ibibigay nyo ay ibibigay rin po natin kay Oliver. So, hindi pa lang kasi makakuha na ng GCash si Oliver kasi mahihirapan i-verify. So, now, yung GCash muna po ng The Prospect Nation ang gagawin natin. Kung gusto nyo po magpadala ng cash or anything po, maliit man o malaki, kinoconsider po namin yan na malaki kasi hindi po kinakount ang pagtulong sa laki o dami ng binibigay, kundi dun sa love mo habang binibigay yung tulong. So maraming salamat po sa inyong lahat. And sa lahat po na nagsusupport kay Oliver from episode 1 to episode 5. Nasa episode 5 na po tayo. Lahat po na yan ay dokumentaryo at makukuha na natin ng aral. So pwede natin i-share sa iba na magbibigay ng pagbabago sa pananaw at mai-inspire yung iba. I-share po natin lalong-lalo na sa mga kabataan. Please do share sa mga kabataan na kailangan ng inspirasyon na katulad ni Oliver. So maraming salamat po and sa lahat po ng nanood sa almost 300,000 na nanood, please do subscribe. Sayang naman po, isang subscribe nyo lang sa aming channel ay napakalaking tulong na yun sa amin at para kay Oliver, lalong-lalo na kay Oliver. So please subscribe to our channel and follow our Facebook page, The Prospect Nation. I would also want to take this opportunity to give my gratitude to our team leader, Sir Aragon Hani. Maraming salamat po, Team Aragon. Salamat po, Pai Potol, DJ TV Official, Diculanas Vlog, and Tenka Bisote Official, Simply Cat,
and Artista PH. Thank you so much po sa inyong support. DJTV. Tapos na DJ TV official. So, maraming salamat po. Lagi kayong nandyan. Again, please subscribe. Ulit-ulit ako. So, may mga reels din po tayo sa ating Facebook page na nandun po yung mga aral ni Oliver. So, tingnan nyo po. And sa mga pinsan ko dyan sa Cavite, Ate Chat, Ate Day, thank you so much sa pag-share nyo sa mga vlog natin. And sa mga kapatid ni Oliver na walang sawang nag-share din ng mga content natin, maraming salamat. Sa lahat po, sa lahat ng tumutulong sa atin, Diyos na po ang magbalos o Diyos na po ang bahalang magbigay ng mas maraming blessing sa inyo. So, wag po nating, may sasabihin ka pa ba? So yun, thank you so much po sa aming mga subscriber, mga viewers po, sa mga sponsors na wala pong sawang pagtulong po sa aming channel at sa mga tinutulungan po namin. Oliver. Pasalamat ka na. Sa kanila. Yeah. Pasalamat ka na. Maraming salamat sa lahat na nanonood ngayon. Lahat ng mga barkada Sponsors. sa influencer ko. Salamat po. Sponsors sa namin. So, maraming salamat. Again, kay Sir Jose, kay Ate Batsmith. And kay Sir Jose po to. Tapos kay Ate Bots po. Maraming salamat po sa binigay. Thank you so much po. So, maraming salamat. And also, Sir Robert Abalao, maraming salamat po. Ma'am Jing, thank you so much po sa mga gabay. And God bless you po all. So, hanggang dito na lang po kami. Let's always be inspired and be inspired. At huwag po nating susukuan ng pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon. Yun po yung pinaka-importante. Nasa atin ang Panginoon, kaya lagi tayong may pag-asa. So, Much love. much love. Namaste po. Namaste. Bye po. Namaste. Ayan. Still playing.